So, nagtanong ako kay Tami kung ano niyang gustong kakainin. Wala man siyang masagot-sagot sa akin, guys. So, sabi ko sa kanya, magkalkal ako doon sa ating freezer at hanapin ko yung mga seafood natin na mga nabili mo na kailangan natin siyang lutuin. Gagawa lang kami ng seafood salad, guys. At so, yun, naghalongkat ako dito. At meron ako mga nakakita na nagtapok na dahil steak, no? Daghan-daghan na po dito steak. And then, meron pa pala ako dito ang nakabaon na sitaw, guys. Buti na lang umulan kasi talagang ilang buwan na hindi talaga umulan ng umulan. Kaya yung nakikita ninyo yung grass namin brown na brown kasi nga patay na, guys. Dahil sa walang ulan masyado. What? It's Mindy. What's wrong? Hi, baby. Itong pusa ng kapitbahay namin, kilala na niya yung mga pusa namin. Palagi niyang hinahanap sa window. At ito din turkey, ang dami, guys. At saka pa Thanksgiving na malapit na, lalabas talaga ito sila kapag Thanksgiving na. Libre dito karne, guys. O, ang dami po talaga nila. Grabe. So sabi ko sarili ko sa Pilipinas, kayo, makakain kayo. Masarap itong turkey, guys. Lalo na yun, mga wild. Walang mga kinakain na mga kahit anong medisina, no? So, masarap yan. Tubig, pabukalon. Butangan og loy-a. Una, loy-a. Unlod, butangan. Dahon laurel, si laurel. Og atong hulaton nga magbukal. Hugasan ang atsal, green og pula. Imikos-mikos og tarong. Luguran para mahinlo. Hugasan sad ang loy-a para dungan lang sila kauga. Tataron ang atsal. Tarong nga di matataran ang imong kamot. Mauni atong ipare sa atong salad nga sipod nga nagsagol-sagol. Atong ilunod ang atong tuskig nga squid or pusit. Og ayaw pagpapasok. Pabayaan nato siya diha maluto unya pagkahuman haunon. I-sure lang jud nga dili siya overcook parang atong kano dili magwala. Og imong imikis-mikos samtang nagluto. Ato na siyang haunon usa ni manggahi. Ato siyang ibalhin diha para magtulo-tulo. Lamion kaayo ni nga squid kay wild caught. Daghan kaayo murag lami-lami jud ni atong kaon. Sunod natong ihabwa ang hipon. Ilagay nato tanan. Dali ra kay ni siya maluto na shrimp kay luto na ni. So, dali ra ni siya maluto-luto na magud ni siya. Ato lang siyang initon og atong hulaton. Guys, 16 years na ako dito, guys, pero ngayon pa ako nakakita ng squid dito nga sobrang ganda. Kikita mo na may itim-itim pa siya, may mga duga-duga pa na itim. So, yun. Ito yung first time tingnan natin. Tanungin natin si Tami mamaya kung saan niya ito binili kasi ito na talaga bilhin ko din palagi ito.
Wild caught din siya guys. So kaya sobrang na-surprise talaga ako. Ang ganda niya. Oh, masarap ito i-adobo ba? Pero this time, salad muna. Ato na siyang haunon bago si Tami magalit. Paborito pa naman niya itong shrimp. Seriously. There you go guys. Did you hear that? Okay. So where did you get this squid? I like that squid. I wanna buy more. That's good for adobo. I don't remember where that. It was in the package. It's not in Hannaford. Maybe. Ikat. Kuhaon ang bukog na perting ni pisa. Ikat na to. Ug atong ibutang. No, that's my favorite thing. Shrimp, octopus, pusit, ginger, celery, green, and red bell pepper. O, mora. Ibubo na to. Ibubo. Ibubo. Olive oil. What? Gamay lang. Suka. Paminta. Asin. Tanaw na to. Tabasin maparat. Sukang gikuratan. Igo-igo lang. Depende sa imong ganahan. Ya, ganahan man ko. Bahala. Atong ukayo-kayon. Nindot kayo. Humot kayo. Atong tinideron kay daghan na po'y masuko nga kamuton. Nahimog ito mang suka. Lamia oy. Kamuto na ako, kamera bitaw mukaon. Atong hotdon ang pinakurat. Dugangan nato og suka kay murag tabang. Dugangan og asin para mulami. Magtadtad tag sili. Atong ibobo. Ayaw kalimte imong kamot og hugas para di ka maghilak-hilak. Lami kayo. Unta dili mi igiton. Kami ra duha magkaon. How do you like the salads? It's good. You like it? Yeah. Oh. But need calamansi, right? The lemon, lime. But it's good now, right? Yep. Oh, nanonood lang kami ng what is this we're watching? Cheers. Cheers. Oh, diba? My back hurts when I have to bend over to give her a kiss. What, your back hurts when you kiss me? I have to bend over to give you a kiss. No more kisses for you. Yeah. No more kisses. We're not really a big strong. Back. In the middle. No. Hello, what is this guy doing? Drop the package. Oh, that's it na. Nice. Ang pinunta po namin dito sa tindahan is bibili ng mushroom, pero ang una niyang pinulot is yung pagkain ng aso, no? Obviously, aso at pusa talaga yung nasa utak niya. And next is pusa na naman. Ito yung pagkain ng pusa / pagkain din niya. Cold cuts, guys. Paborito talaga nila ito. Iwan ko. Noon, kakain ako nito, guys, kapag walang choice nung nagtatrabaho pa ako. Gagawa ng sandwich, pero talagang naano ko na, grabe talaga siya ka-salty, guys, no? Itong cold cuts na ito. And bibili na naman siya ng chicken daw, kasi gustong-gusto niya. And bacon, manok. Gusto niya akong palutuin ng manok. Sabi ko, isauli mo yan kasi mahal, no? Sinauli naman, guys. Ang sabi ko, bibili ka na lang ng manok para sa ating aso. Yun, binili niya. Kasi talagang, sabi ko sa kanya, marami na tayong laman sa freezer. So, magdandahan ka dong. Kailangan din namin ng onion kasi gustong-gusto talaga namin yung onion. Ang saging dito, parang picky talaga, guys. Kaya hindi ako masyadong kumakain ng saging. Pero bumibili po ako dahil po gusto-gusto niyo yung saging. And ito, bumili siya ng pineapple. Pero hindi ko nagustuhan yung pineapple. Pineapple ba yun niya na binili niya? So yun. I know. Because I know. This is good. You wanna get it?
instead of that one? No, this is good than this one. So, binalik ko yung pinili niya kasi alam naman natin na kapag mabango ang pineapple, hinog na rin siya at masarap. At sa kanila naman is yung ibutin lang yung dahon niya, malalaman daw nila. Pero alam naman natin na tayo taga-bukid, no, simhot-simhot lang, okay na. At kailangan namin bumili ng bell pepper kasi plano nga namin magluto ngayong araw, no. At ito guys, no, paghawak ko, para talaga siyang plastic. Pero sabi ni Tami, totoo daw ito. Decorative po ito, no, sa bahay, lalo na yung mga Halloween yun. Sabi ko, plastic man ito talaga, oy. Guys, meron pa talagang kamatis, guys, kahit winter na, hindi ko alam ha. Yun, mga green tomato, grabe ang laki. At saka meron din dito iba, oh. At bumili si Tami ng kamatis para sa kanyang BLT kasi gusto niyang mag-BLT kaya bumili siya ng bacon, no? So, ganyan talaga yan siya. Mahilig siya sa mga ganyan. At saka pomegranate, guys, hindi ko pa na-try yung pomegranate. Yun. So, nag-stock na naman si Tami ng chicken and beef broth kasi talagang paminsan magluto kami, no? Kailangan namin. Tinitingnan lang niya yung mga expiration. We went to the store to buy mushrooms because we have to make sauteed mushrooms to bring over to my sister's house for Thanksgiving. So, we pick up everything that we're going to get. We get online. Now we're online and I realize we don't have no mushrooms. We got everything that we didn't go there to get and we forgot the mushrooms. So I had to send my wife back into the house to get mushrooms before I get checked out. My wife says, put everything away. I don't want to do it. You do it. Put it away. I said, okay. I got no problem doing that. You shopping, you put it away. There you go. And my son over here, he says, what did you bring for me? No jumping on daddy. Pagbangon ko guys, meron ako nakita bagong order niya. Yung order niya is pang laruan, pang bata. Sabi ko, bakit ito in-order ni Tami? Nabuburyo na ba siya sa akin? Ako lang naman yung nabuburyo sa kanya, charot eh. Pero yun, in-order lang pala niya ito kasi malapit na daw yung Christmas. Dahan-dahan niya siyang bumili ng pangregalo. Pumapatong lang naman si Inday Marian kasi nga pagbangon ko, andito na siya natulog kasi hindi na niya ako ginising. Nakarating kasi siya syobra ng arte. Makabuang mo na yung mag-voice over guys, no? Matala-tala ka paminsan. Pinabayaan ko na lang si Mister kasi paminsan pinapagalitan ko yan pag umaga na kasi talagang hindi niya ako ginigising. Iwan ko sa kanya, no? Bakit alalang-alala siya sa akin kapag magising ako? Ay baka magkatupak ako kapag gising. Hindi naman ako ganyan eh. Hindi naman ako tupakin kapag magising ako kasi wala man talaga yan sa akin, no? Pagkatapos ko dito nagluto sa aking breakfast guys, pinagluto ko rin si Tami. So nag-relax ako dito kasi matagal po siyang pumasok. At yun, kailangan na niyang kainin yung niluto ko or else. Pag-ginaw na naman at initin ko na. O diba nakakaano talaga. Buti na lang pumasok siya at kumain na naman siya. So tapos na ako sa aking trabaho at napakain ko na yung asawa ko. Salamat po sa inyong lahat na nanonood. Bye!